Hello butterflies! Hello guys! Welcome back to my channel. This is me, Annie the Jack of all Trades. So sa first part, pinakita ko nga sa inyo kung ano yung mga kailangan yung gawin if pupunta kayo ng Cebu. Ano ba yung mga application na kailangan yung i-download in Google Play. And then, of course, pinakita ko sa inyo ang ganap ng first time ko na sumakay ng airplane. And then, kung saan kami natulog. At ipinakita ko rin kung saan kayo makakuha ng accommodation ng napakadali lang. So, lahat na po ngayon ay pwede natin gawin online. So, sana pinanood nyo yung part 1. Marami kayong matututunan doon. Then, on the second part, of course, dito ipapakita ko na sa inyo kung saan kami nagpunta, kung ano yung mga lugar na pinasyalan namin, kung maganda ba siya o hindi. So, worth it ba ang vacation na ito? So, tingnan po natin. Okay? Hello! So, nag-rent kami ng car. So, titingnan namin if alin yung mas magastos, ang pag-rent ng car o ang pagkuha ng package for tour or tour package. Tama ba? We rent a car and gumamit lang kami ng Google Map para makarating kami sa aming destination. First on our list is the Magellan's Cross Pavilion, since nandoon na rin naman ang Basilica del Santo Niño. Para makita namin ang original image ni Santo Niño, so pupunta na namin siya. And we're here in Magellan's Cross Pavilion. Ang Magellan Cross Pavilion ay stone kiosk that is situated on Plaza Subo beside Basilica del Santo Niño. Sa loob nito, makikita natin ang cross that was planted by explorers led by Ferdinand Magellan noong dumating sila ng Pilipinas on April 21, 1521. So that is the history of the cross. Okay, now we're going to Basilica del Santo Niño. Inalis namin ang aming cup nung pumasok kami. And we are not surprised dahil merong nga talagang mass na nagaganap because it's Holy Week. And because it's Holy Week, of course, kaya pinuntahan namin ang Holy Church wherein doon mo matatagpuan ang original image ng Santo Niño. Para sa kalaman ng lahat, ang Basilica del Santo Niño is the oldest Roman Catholic church in the country. When Pope Paul VI made the church into Basilica in 1965, he declared it to be the symbol of the birth, growth of Christianity in the Philippines. So now, pipila kami para makita namin ang original na imahe ng Santo Niño. So sa hallway pa lang makikita namin yung mga paintings na parang nagpapakita ng kwento kung paano ibinigay ni Ferdinand Magellan kay Ra humabon yung Santo Niño. Next destination namin ay ang Fort San Pedro, na isang military defense structure na ipinatayo ng Spanish sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Pero di kami nakapasok dito dahil Monday pa daw magbubukas. So ang ginawa namin ay nagpa-picture na lang kami sa labas. Sayang din kasi nandito na tayo. Iminsan lang tayo pumunta dito ng Cebu and this is also my first time. Kaya kahit sa pintuan, go lang ng go. Next stop is yung Yap San Diego Ancestral House. Pero since dadaanan din naman yung Heritage of Cebu Monument, nag-stop muna kami dito at nag-take ng pictures. The artwork is a tableau depicting several of Cebu's involvement in Philippine history. Okay, andito na tayo sa Yap San Diego Ancestral House. 100 pesos po ang entrance fee dito. The owner nito, Chinese, tiyak na pamilya. Pero ngayon, Filipino na sa Diego, so it's Filipino married to Chinese. Kaya recognize ng Department of Tourism, structure ng bahay is 90% original structure. Yung wall na yan, made of coral stones. From 16th century until 1940s, pero pagmamayari po siya ng iba't ibang generations na family, yung mga collections. So, nakuha ng bawal. Pwede mag-pictures na may flag, pwede video, sitting on the chair, gently touching on the artifacts. In short, you can do whatever you want, but be careful not to break anything, okay? Ancestral house. Look at this. Okay. Ang daming antique. Promise. Sa labas ng Yap San Diego Ancestral House ay meron ka na makikita mga souvenir items at pwede ka nang bumili dito. Kaya lang naging regrets ko lang dito ay hindi po ako nakabili ng marami, so nandun na pala yung mga mura ang souvenir items. Okay, so that's it for this part 2. Yung mga historical landmark muna yung pinuntahan natin. Then next, pupunta naman tayo para magtutur tayo sa ibang bansa. Okay, but only here in Cebu lang po yan. Okay, recall natin. Napunta natin yung Magellan's Cross, ang Basilica del Santo Niño. Of course, nakita natin ang original Santo Niño, pero bawal lang mag-picture dun sa loob. Then, napuntahan natin yung Fort San Pedro. Then, ang Heritage of Cebu Monument. And lastly, pinuntahan natin yung Yap San Diego Ancestral House.